Manipon, ipagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay, Topiko! Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko! Oras na yun mga idol, alas 5:37, kablawan naman idol Glenn ni Sir Police Major Christian Lee Badwa. Usa po iti Chief Picado, iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Okay, good morning, sir. Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Kaya kanagiti amin akapulisan. Yes. Iti Ilocos Norte. Ingat-ingat po tayo. Yeah, snappy salute kada kay amin na sa kapada. Aga po tayo, idol Glenn, akat syempre tuloy-tuloy dito yung sumbak. Yes. Summer vacation 2026. Especially medyo nakuha man ita medyo siguro nalaglagan gaputa dagiti our masiti main characters. Basit digiti turista. Turista. Of course main characters na digita ta artistado digito. Supay idol Glenn ti digiti police itata agbantay da kana giti kalsada, agbantay da kana giti tourist destinations ti kakaasya ka dagiti adayan ta kalsada nakabar-barbara iti kalsada itata. So keep hydrated mga idol. Mga idol kayo apo agwa kayo anya dahi magitugot kayo ti extra t-shirt yo. Yes. Electric pan. Actually, napanag yung matang di kalmane. Pay. Apos na naka-agree. Palid. Ano? Palid. So, bali kita na yun. Paid. Kunad na kay J. Locos. Paid ko na. At ganan, hindi kalman na parang gimatangan iti electric fan niya. Batet. Ay, ang electric fan ba? Ako mo di, Jay? Basta portable fan. Portable fan. Kaya nga sa no, sa dito papapanak, akat, siyempre nakaliglingat tayo. Tatang fresh sa ilata. Nga nabara. Ori sika, tapos yung motor mo. Itukot ko DJ Barkadak nga ko dudwa iso lang apay ko lang fan ko iso na. Haan? Okay ka na ba? Naangin ka. Siro, puyot. Portable fan. Tapos sa palyado na puyot. Alapo. Ano yung magabigat na yung puyot? Puyot planet na batak. Nabilo ka. Ano yung magabigat yun? Yan abong Glenn. Oo, na yung magabigat Marites Tolentino Liana Manipod. Hawaii ba to ni ma'am? Hawaii ayan ni ma'am, Ma'am Marites. Good morning ma'am. Hello. Okay, so karagi tayo aga buya apo. Still pagsalitan tayo dito yung usapang gera. At dapat ni bagananan. Hindi dito. Ni Apo Santo Papa. Ni Pope Leo the 14th ba di Jay? And Pope Leo 14th nga talagang this is unacceptable ko na dito yung gera mapuspusama kay ta. Iso nga ti dawat na akat na ibabaat tayo dito doa po apagilian iti kararag. Yes. Talaga nga dapat kita adati grasya ni Apo Diyos nga mga kita iti panunot dito mangimat maton kada kita doa po nga pagilian kasi nga nagrigat iti kasaad. Maminsan nga strike iti gera awanin. Chain reaction detan. Especially na dati ko na dati nuclear war na walen ada bakakas jay. Elaborate mo ang basit please. Actually nuclear wars are iso ti may isang kukuhan ti North Korea digiti iso ti talaga nga enhance da and then ko ado ti na ko ado day what if dati Iran nakikuha ko ni North Korea or digiti again enhance the nuclear weapon. In a blink of an eye nga talaga mapugas dito yung Pilipinas kasi kapigsan. Yes. Nakita niyo mo apa yan? Jay napasama kay Jay. Ino kami nan? Hiroshima and Nagasaki. Basila DJ. Fragment lang DJ no. Fragment lang DJ. Atomic bomb lang DJ. That's an atomic bomb. And then nakakaroon sa no nuclear. No. DJ atomic bomb no kung DJ atomic bomb ti mahala na lang data sentro ti batak kas lang. Or data nuclear. Data may isang Luzon kasi Oo nga Grabe met dito yung mga idol. Kakasya Uy, karararag tayo kasi siyak ato pa arap pa po ni palagbiyan. Di mo pa nabayadan na yung lugang mo. Lugang ko. Dudwa pa lang ang bulan. Ay, sige. Ano ba? Uwan. January, February, March.
April, talo pa lang ang bulan. Pa iti may isang tawin. Anyway, that's the reality of life. No, dito mapanunutan tayo kadigiti ko tayo. Nagasa tayo pa ilang kidi. Tayo man na nangato ti petrolyo kada nangato ti magagatang mangmangan tayo pa ilaang ani dito yun. Let us all be grateful nga si biyag tayo pa ilaang. Idol Glenn, adam na maganda dito. Feeling ko dito fake news dito. Fake news man lang. Idol Lawrence and Idol Glenn, ang energy lockdown kano gapo dito gyerahan. Apo ti deklarasyon iti Malacañang or when iti data. Kasi dati may warwaras tata. Iba ganda nga fake news. Dati ang energy lockdown by April 21 ba yun? April 21 yung magbagadang pag-energy lockdown. Ko tayo, the solution ti government tayo for this April lang muna. Awang pa, di tayo pa amo, anya tayo mapasama. Mayo. June. Anyway, ti talaga nga ikararag tayo kat sapay kumata agnudo dito ikuan. Please, ayan. Narigatan mga kakararag tayo, there's more on the power of prayer mo kidi. Ba't nga dete tayo nga lalangan ti kararag at dete kararag tayo no adado napigpig siya is stronger. Actually ito pa din apo dagitayin na pagawid nga dagita OFWs manipod apo iti pagilian nga Iran ken mangnamnama mat dagiti dadumaya nga OFWs nga makaawid pero adamat ngayon dagitay OFWs nga ako na da ay kaya pa detoy ada pa detay makasanon to pa ti panagbasa dagiti anak ko kung kunana kan anan to pa ti pagbiyagan detoy pamilya kunada so hata pa nagaawid at ano nga mindaddo man no agawid damat anyang trabaho na dito kaya nga pero at sa ti programa awan ba agsublida nga manalon agsublida nga mangalap nakangingin na mo ti krudo kada dagita mamula maimula mga idol. Hindi kita mulmulan dyan, Sen. Diba? Ano mulmulan dyan, Sen? Kasano nga rin pa yung dagiti anaya ano kami into damgata kasla nagrigan. Actually ado ti taod ta OFWs dita na Middle East nga dagiti mapan agdalos kasjay utilities isut kadwan kasi sukarti halos ka alistuan nga pagserka na dita na Middle East ag salon dagiti kasjay aglalo dito ayan dito United Arab Emirates UAE dito Dubai salon kada ano to brada kasi yung dati ko data anya dito yun may isang naalis to nga pagkuhan. Domestic helper. Hindi kita ikuha, di kita hotel servers, di agsaserve ti waiter, kakasjay. Asado restaurant ijay, di hinapin na building. Di na kurtar kada ang salon. Iso ti kadon ng mga idol. Isong alat is lang mga idol narigat iti kasasad aglalo ka dito tata nung umato ti petrolyo ano dito yan expecta rin tayo ti nang ato nga pamasahe but for now ananusan tayo DJ libre nga itad ti kwa gobyerno gundawayan tayo DJ take that opportunity libreng sakay grab the opportunity no was pagarigan man haan nga hang uman natop ka DJ oras yo for example alas 7 DJ libreng sakay alas 8 ay alas 9 kayo nga mapanta opisina ta isuti open no kaya mo makatipid aglugang ka katay alas 7 libre DJ at least nasapsapa at least ano man naman ti ubram to DJ opisina anya da yan maubram nga nasapsapa actually ada iti pakaamo apo iti chairman tilawag Banda Nueva Era di Jipandeto to our valued commuters pangaasiyo apo tagitain yun at maluganan yun no libreng sakay when tayo regular alugan nga agplete kayo taada placard ken oras ta deta libreng sakay hani nga iso amin libre apo ken no mabalbalin apo commuters no ada reklamo yung may sa alugan ag-report kayo ti opisina hana sigud post ta maalaan met lang sa proseso saritaan haan nga pakadaksa di padak nga ang sapsapol mabalin ka kontaken insida nakmet nga
Construction Apo ang yaman. Ramses Alejo, Chairman Tilawag, Banan, Nueva Era mga idol. DJ Apo, ay itat nga panahon nga uso itat ta digitay agpipindangasan ka DJ bagam dato yung tricycle dato yung driver nakakukuha because agpapada tayo amin ti pampaspasaran. Amo tayo no siguro anya dito yun you're in the Right hanggang nga in the right mind. Awan the right mind mo. Ado nga talaga may baga maglalo no baka agsinungbat kay pa no. So talaga ka dito. Sa may pusan. Sakit ti ulo no tayo talaga nga awang mo ti kwarta na nga naglugan tapos singiram pa lang dito DJ commuter tapos tayo mo sarsarakan DJ driver nga to hindi agapa kayo Tapos talaga. ipupusam to ta social media. Sakit ag pinos. Madin dakit kababain no kuan. Sa adan to adda makakita DJ gayong nga agapa kayo adda nang i-video viral deto ito na. Diba? Alright. So pay alam mga idol, hello kay ka-offer magawisan ni Sixto Mamod manipod away, yang bayan ni LG manipod Toddy's Bake Shop Lawag. Mga idol, ay tuloy min tupay kami man panag sinarita kani idol Glenn ipanggap apo ti usapang gera kalpasan dito ay apang malagi standby lang mga idol.